Open Government Workshop naman po pinaandar sa Dagupan City bilang numero 1 sa PHOGP assessment sa Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinagawa sa Dagupan City ang Open Government Partnership Local Co-Creation Workshop noong Lunes, Hulyo 13 na pinangunahan ng DILG para pag-usapan ang mga paraan kung paano pa mapapabuti ang mga programa para sa mga Dagupenyo. Dinaluhan ng workshop ng mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan, civil society organization sa pribadong sektora, mga opisyal ng barangay, akademya, kabataan, mga department heads at iba pang stakeholder. Ayon sa Open Government Partnership Facilitator ng workshop, isinagawa ang aktibidad matapos mapili ang Dagupan City bilang isa sa 11 local government units na maayos na nagpatupad ng Open Government Partnership. Sa isinagawang pagsusuri ng DILG at mga katawan nitong civil society organizations sa Region 1 noong August 2025, nanguna ang lungsod batay sa transparency, accountability at pakikilahok ng mamamayan sa mga programa. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Mayor Belente Fernandez na layunin ng Open Government Partnership na makahanap ng mga solusyon sa mga pangangailangan ng lungsod sa pamamagitan ng partnership. The Open Government Partnership is more than a global initiative. It is a shared promise that governance becomes more effective when government and citizens work together. Sa mamumula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.